Hello guys! Welcome back to my YouTube channel again. Hi, it's me Joan Broñola again. So for this video guys, may gagawin naman tayo ngayon is magluluto po ako. Simpleng tips lang po to sa mga walang ulam. Ito ay quick and easy lang po siya sa kusina. Kapayas po siya with sardines. Ito lang po yung may dali ko po. Lalo na po ngayon sa wala po kaming ulam po sa pamilya ko po. Ito lang pong naidali ko lang po sa kusina. So whatever we do, let's get started!
ito lang po yung video ko po ngayon guys. Sana po nag-enjoy at napapalaway ko kayo saglit dyan. So if you like this video, please give me like thumbs up and subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe para ma-notified kayo sa mga susunod na upcoming videos ko po. So whatever you value the most in life, you are become like special. So keep always positive in your mind and put smile in your face. Bye! See you around. Thank you so much for watching. God bless us all. Advance Merry Christmas everyone!